Paano? Sa carpet na. Okay na. Okay na. Bukas okay na to. Baka na ulit ng lamag to. Bili ka ha? Ha? Wag na, palabok na. Wag na. Palabok na na, okay na. Sarap nun, palabok. Ay, mo sa kain na. Alita, Brixel. Tama na naman sinabi ko, iba, busy kagabi, diba? Labalad. Warm up. Tara, warm up tayo. Yeah. Oh, Tanong ko kaya ano. Meron may online ka na ba? Yeah, next game ka, next game ka. 1-gallon cans or $40 off 5-gallon pails on select interior and exterior paints, stains, and coatings via Lowe's gift card rebate. And with everyday appliance savings, save up to $750 now on select major appliances. Lowe's. Kilala mo si Spunik? Home to any possibility. Actual size 110 to 640 fluid ounces. Rebate not valid with other discounts. See Lowe's.com/rebates for more details. Savings instant. kailan kahit sino siguro. US on Lalo pa pricing ito. valid through 6/30. In-store must ask cash. Easy, easy. Savings vary based on purchase amount. Can't be combined. Kahilata ako pa ako sa kwarto. Attention. Tulog ka muna. New federal funding of $2 billion is available to help more people pay for health insurance. 11 years old si si Spunik. Couples can now 14 years old yata. 11. Punta pag ano mga bata, magagaling yun. Oh, magaling to si Spunik. less than $100 Nakalaro mo na yata to, Spunik eh. coveredca.com. Hindi pa nakakalaro. Pero pag ganun bata kasi usually magagaling. Covered California. This way to health insurance.
The all-new Ford Bronco Sport is here, and it's ready for adventure with 7 available GOAT modes that adapt the vehicle. 12 pala. Hindi 11. 12 daw. 12 years old daw. Neither some comics like jackets, Patanda pa isang taon ha. Para sa nagbago. and bear mace, depending on the time of year. The all-new Ford Bronco Sport, built wild. Pangalan. Owner's manual before off-road driving. Know your terrain and trail difficulty. Use appropriate safety. Battle Royale. Set a drop point for your team, soldier. Gas is closing on your position. Dialogues. Suggest you get moving. Aha. Ganun loot. Dito kaya tayo loot. Wala ganun loot kaya lang. Pero pwede na ito. Tara. Let's go. Yan tayo. Doon na. Oh, nag-birthday ka pala June 8 eh. Happy birthday. Belated pala. Katuwa-12 lang pala eh. No? Your primary objective is to kill them all. Tara loot. Saan ka? Ah. Ito. Loadout na pala. Dalawang orange. Nice. Wala tandaan yan. Ayan ang simbolo yan. Bulo. Pagkapanalo. Panalo ng kalaban. Sana hindi ka mapindot ang puta. Got a loadout drop inbound. May plates ka na? Dropping na ako. Red, nakaka-asat sila ko. Eh, wala pa kasi akong ano. Pinaba ko na? Yep, okay lang. Tapos mo na dito? Dito. Tapos na. Naglalaban dito eh. Tara na. Pag-practicean na yan. Ito, may tumano no? Diyan, blood. Blue mark. Pwede Tara na. natin hugutin din sa taas yan. Tirahin na natin yan. Tatalon lang. Good. Mag-isa lang yun? Mag-isip. Ewan ko ito, katatalon, Lodge. Puting tong gagong to. Ayun na, sumubang oh. Blue. Target spotted. Taga lang, Lodge ha. Hintayin natin isang lumabas. lapitan natin ng konti. Lapitan natin, layo eh. Yan mo lang. Hindi ako naka-ano. Inabangan din natin di kabababa eh. Ano sa train? Dalawa. Eh, may nabaril yung ano. Akala ko mapapatay ko na. Ang hina naman ng baril ko. Moving. Enemy launched an advanced UAV. We're Naku. exposed. Sinugod mo na, Lodge. Dito lang ako. Dito pa lang sa ano. Sige, para malapit lang tayo. Gago nag-drop, di ko makikita. Kalaban sila. Eh, subuhan natin, no? Subuhan natin. May pumunta dito eh. Moving. Ay, sa ano? Kaliwa. Moving. Ay, may nag-claymore.
Yan na. Dalawang team to ah. Ha? Kaya muna natin, pupush yun. Hindi muna tayo magpapakita. Nag-UAV yata sila eh. Dalawa dyan eh. Sa bahay. Lalabas din yan, Lods. Patay natin yan. Lang tayong ikutan yun sa ano. Naghiwalay sila ah. Ano dyan pa rin? Sorry, Lods. Hilig tumamba ito ah. Yan pa rin, dalawa. Heartbeat. Oo. Pamper ang puta. Uy, wala. Dito, sa'yo na. Nawala sila. Starlets. Ito, blue, malit. Crack isa, Lods, ah. Nasa blue. Ay! Tanginang yan. Sige, patay mo. Dito na. Nice. Woo! Get your ass up. Team wipe. Hit. Yep. Pala, ba? Meron pa kanina dyan, dalawa eh. Paano ba? Palutin, Lods, eh. Baya ko UAV. Paano nila yung satchel dito? Babay. Oh, meron pa dun oh. Pinanggalingan natin. Sa river. At sa open. Matakbo. Ah, sa area yata eh. Hindi. Ayan, may sakyan, Lods. May sakyan. Kami. Ay, pumanik. Balik. O may ibang sasakyan. Enemy vehicle. Punta dito. Ayan, pala isa. Naka-trophy system. Panik din. Ampe. Ay, din. Baba. Naka-trophy system. Crack. Uy, putang ina, lakas na isa. Ewan. Patay may crack. Ay, baba ya? Mali. Baba ba? May naiwan, Lods. May naiwan. Ito, sa tabi mo. Blue mark. Mark on the grid. Let's go. Yung sasakyan hindi umalis, ah. Umikot lang, Lods. Ah, patay ako. Ayun. Tanginang yun. Kala ko kasi susugod kaya... Fight to earn redeployment. Pay attention, you'll be out there soon. While you wait, feel free to give these wankers a proper jeering. And if you find something to throw, feel free to give them that as well. The fight's on. Get yourself sorted, you're up next. Be advised, your teammate got their ass kicked. They're RTB at this time. It's all up to you now, go for the win. Win here and you return to the front line. Your losing fight is over. Time to earn your freedom, soldier. Looking a little worse for wear. You're back to base. We lost that one. Mano. Yan si, Jigs, saka si Brixel.
Si Jigs. Ayan si Jigs. Coming, sabi niya. Tara, Lods. Saka si excuses o joinable. Pero hindi, magkama sila ni Ikong. Oo. Katim yung dalawa eh. Magka-team ba yan? Eh, di ba sila palaging nag-ano, minsan? Lalaro. Lalakas din dalawa rin. Malalakas. Team malakas. Lalo sa excuses. Di ba siya yung bumuhat sa atin nung huling panalo natin? Lahat tayo may kills doon. Oo. Pero siya marami. Siya yung huli. Sa iyo lang. Yan, si Jigs. Jigs! Oh. Yun. Oh, love. Lods. Tara, Lods. Pag-Granny. There. Love po. Tara na. Pisa na. Shout out dyan. Shout out. Let's go. Sali ka ba, Spunik? Tara na, inintay ka namin bago mapilapan. Bago mo lumarga, no? Oo. Kilala mo si Spunik, di ba, Jigs? Oh, yeah. Mayor. Yung 12 years old. Yeah. Let's go. Wala ka naman eh. Hindi ka napapakita dito. Unavailable to join, nakapublic ako. Naka-chicken na ba? Wala pa. Unang pangalan pa lang. Ay, unang pangalan. Unang laro. Una pang ano? Laro. Nice. Hindi ko alam kay ano. Habol pa. Hindi ko alam kay Papa Granny. Papa Granny. Chicken na to. Baka kaninang umaga pa to si Papa Granny. Walang tulog eh. Oh. Babad ah. Kaya error daw. Invite na kita. Kumpisa lang, Lods? Kumpisa lang ba? O nag-break lang? Umpisa pa lang. Kakarating ko lang eh. Ay, galing work? Oo. Ano, Spunik? Ilang minutes pa? Lalaro muna kami yung trios o ano? Hello. Joining na daw. Copy. Sigurado join. Error. Sa atin nung... Kapublic ako eh. Sige, maglaro muna kami ng ano. Kung ano. Restart ka muna.
Status Rem Brady. Ano yan? Wala si Spunik. Nag-error daw eh. Hindi daw maka-join eh. Naka-public naman ako. Curious muna kami isang beses. Ay, di ko alam kung baka server o ano. O kaya internet. Uy, magandang bitrate ng stream ngayon. Get yourself sorted. Nice. We'll be deploying shortly. Enemy dropping into the AO. Molotov out! Throwing stun! I'm taking fire! Hostile dropping into the area. Watch the skies. NA ako, Lods. NA yung server ko. Nag-quit. Gago. Hostile dropping into the area. You're done warming up. Stand by for deployment to the war zone. Ayun, let's go. Go. Chicken na yan. Chicken na to. Unang game mo, chicken. Nandyan si Papa Granny. Oo, buhatin tayo niya. Oo. Patay tayo. Battle Royale. Set a drop point for your team, soldier. Tayo. Gas is approaching your position. Move to the safe zone. Tayo. Got a vendor if you need gear. Sige. I'll take that. Nandyan pa yung kalaban natin ah. Babalikan natin mamaya. Balikan natin yung pumatay sa atin dyan. Aba, clear. Clear. Oo. Ganda. Eliminate all targets in the AO. Walang mga contract Takot sila. na. Takot sila. Sabi si Jer yun. Oo, atras tayo. Dakal nga buto yan. Dakil na buto. Mga takot sa dakal nga buto eh no. Dakal nga buto lang to. Malaki yung mga buto. Paano manin? Loadout na! Uy, Pwede na eh. oo nga ano. Para ma-enjoy naman natin yung loadout na to. Bago mamatay. Kapag loadout man lang. Ay. Yung kalaban. Bago mamatay yung kalaban. Bigyan na. Dropping money. Copy. Ah, ang gawin.
Moving. Disregard. Contact! Contact! May sniper din sa ano. Uy, naglalaban sa taas ah. Ala. Contact! Chopper incoming. UAV overhead. Enemy helo! Wala. Outgoing. Here. Tapos na to? Moving. Oo. Can anyone use this? Ito kalaban, oh. Location marked. Move up. Kapi, kapi. Orange? Uy, sa baba Ay, sa lang. green? Pare. Ah, Grid may mark. pumula. Let's move out. Yun na. Enemies in the area! Papunta dito. Sa Lakay, orange. tara. Pa, Disregard blast. Tirahan na natin. loadout. Gas is inbound. Sa baka tirahin pa na iba. Tarahin na natin. Clear sa heartbeat. Uy, bumili ng ano, nag-load eh. Saan? Wala ba dyan sa harap niya? Ay, Ano nakita akong puli eh. Sa buy station siguro. ito. Ayun, meron nga, meron nga. Meron nga. Okay, pin lang Wait, sa loads pag meron. Sa ano? Buy station. Dito na. Ayan, down ako. Na-down yung isa. Nasa buy station siya. Pumasok, pumasok. Ay, pupunta sa akin. Thermite going out. Uy, sorry, sorry. Okay, Dito na. okay. Ay! Ito sa loob. Pumunta pa sa taguan ko. Oh, shit! Oh, tiyan. The Gulag. Survive and you can redeploy. Ang ina sa itas mo. You'll be out there soon. You can practice your aim while you wait. Taunting your Saan, enemy bro? is an effective way to get inside Nasa loob. Nasa Nakita ko loob. na. It's a well-placed zone. Puta na nakasakang puta. Gago. Oo. Get yourself Eh, sorted. eh, You're up sinaksak ka next. din. Tangina, sinaksak Oo, din ako. ano to? Puta eh. Oh, sopa. Win here and you return to the front line. Balikan Lose, natin your yun. fight is over. Mananaksak pala yun, ha? You're up, soldier. Now go sort this fucker out. Nice, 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 Stand by nice. for redeployment. Tangina, pag saksakan talaga harapan na ganun, patay ka. Moving. Be advised, your Uy, team god. They're RTB at this Headshot pa. site. Does anyone need this? Most wanted designation accepted. You're a target now. I'm the target now. Your teammates Puta down. eh, hindi ko makita. Return to base. You're all that's Yan, left. alam Get it na done. din si Jer. Oh, nakuha ko na. Kuha mo na ba? Oo. Reg Olivar, thank you. Reginald.
Ganda risking na. Kuha na pala. Wala. Yeah, after ng game, sali ka. Sino yan? Si ano? Si siya pa rin, si Spoonik. Nakaka-join na daw eh. Hindi ko lang... Makaka-load agad, makakabili ka niya. Paglag mo dyan bro, balikan mo yung gamit mo. Ay, yung gas pala, gas. Ay, ano ibig sabihin? Balikan mo yung gamit mo. Isa na lang naman yun eh. Saan ba tayo namatay? Sa baba. Delikado. Loadout drop headed your Yun no? way. Tayin ko na lang dito. Baka mamatay ako dyan. Tapos balikan natin. Sige. Tama. At least walang ano dito. Marking new safe zone. Hindi sila tataas. Saan ba tayo namatay dito, ano? Yun. Sa Oo, baba lang, ha. Ay, hindi dyan, dito. Heading in. Pa-practice lang ah. Kasi dyan tayo nagbay eh, sa blue. Tama, copy. I'll drive. Practice. Uy! Yun! Most wanted ka pala. Mas wanted ah. Kaya pala, dyan nga lang. Oo, most wanted siya. Konti na lang. Oo nga. 20. Makakuha yung loadout. Kung aabot yung loadout, dito na lang tayo. Sakto yan. Sakto mo kuha natin loadin natin. Exactly. You survived. Good job. Yun, nakaber na lang loads. Snipe mo nga bro yung ano natin, yung pinagkamatayan natin. Sa green? You've got gas moving in. Wala. Clear. Parang clear. Wala akong nakita eh. Uy! Kasasabi ko lang na clear eh. Tangin, napatay tayo. Ayun na. Doon ka na lang mag-loadout sa kabila. Patay tayo. Oo nga, mali. Lahat pala kinuha ko lang yung gamit ko. Nakuha mo jigs, pre? Ako hindi ko rin nakita to. Dumiretso ako sa ano? Kung saan ako namatay? Hindi ko rin nakita yan. Kasi yung tininan ko yung nasa green. Ha? Pwede mo silang i-gatekeep. Can anyone use this? Andiyan pa yung gamit mo? Oo, nakuha ko yung ano lang. Nandyan lang Tingin ko. sila. Saan ba dito? Dyan. Oo. Kung hindi sila nag-push right. Reload ka, bro. Oh, may sniper sa taas. Tower. Oh shit. Pasok ka na, lads. Oh Uy. shit. The enemy took that one, but we'll be back to finish the job. Pasok.
O si ano na lang, Dexter, basic. Yun. Pwede. Di maka-join si Brixel eh. Hindi ko lang ano. Basic. Tara loads. Basic. Let's go. Nasa group chat ba natin si Jer? I mean si Papagrani Jer? Wala, no? Wala pa siya. Wala, no? Granny pala. Papagrani. Sorry loads, naka-reserve. Walis ka ganun. Ayun, no? Yung Basic lang malakas. sorry loads, Brixel. Next time na lang kasi ano, di ka maka-join eh. Sorry loads. Baka may problema yung server mo. Shoutout po, papi. Shawarao, shawarara. Shawararaw. Shout out. Shawaraw. Shawatataw, shawarma. Mga papi. Sino nag-invite? Invited, receive. Ah? Get yourself sorted. We'll be deploying shortly. Mabuhat po mga lods. Playtime's over, mate. Basic You're lang going to the malakas. war zone. Sana all. Ikaw magbubuhat loads. Wala tang match paring papa. Meron yan. Yo. Ah, si ano? Papa Granny? Papa Granny? Ah, Granny. paring papa. Oo. Papa Granny. Papa Granny. Papa Granny. Ayun. Daya. Mga papi. Wala nang alisan dyan. Hanggang sa huli. Oo. Hanggang magulag dyan na tayo. Larong tamad to, larong tamad.
Wala ata si Papa Granny ah. FK pa ata. Baka nasa phone. Oh, layo. Ayun na. Sila lalapit sa atin. To the AO. Alright, lads, let's get it done. Pabuhat ako, master. Bounty target has been marked. Kill them. Bumaba dito. Kati. Ito lang baril ah. Tanginang yan. Ayun ang Ang sarapan ko lang. Vlogs. Pero pala dito. Patay ko na isa. Patay ko rin yung isa dito. May isa pa kay Orange. Pero hindi sa akin. Oh, ayan, bounty tol, bounty yan tol. Patay. Nice. Nice. Gago wala akong Loadout. baril. Loadout na. Nice one. Tuntok is the key. Buy station located. Suntok is the key to success. Ay, meron pa. Meron Dito, pa. kita ko na. Ito. Moving there. Moving. Oh shit, meron din dito. Disregard blast. Saan bro? Bagsak. Diggs, may Nice. papunta sa'yo ah. May papunta sa'yo, Diggs isa. Naka-purple pink. Down. Ah, Nice. here's the money. Meron bro. sa akin. Got enemy Copy. traps here. Down. Nice. Nice Tara. loads. Load din ah. Iwan ko na yung Ibang pera team dito. yun, ano? So, dalawa pa. Di ba? Oh, meron pa rito. Ay, dalawa pa. Ano yan? Kasi Ako na ibang rin. team yun eh. Tara, load na tayo para lamang. Copy. Got some cash here. Meron din sa akin. Anong buhay ito? Target spotted. Di marunong ang gago. May iba. Nice one. Matay. May bumaril. Warp na naman ah. Ilan pa gusto mo, Lord, sa team white? So, kung yun ah. Meron pa ba? Wala na, ano? May bumaril sa akin bigla eh. Gas is moving. Kasi FK saglit, may kukunin lang ako sa baba ah. Kabantay. Sige, tal. Thank you. UAV. Ito. HCC. Sino pa may plates? Isa lang. Ito meron ng isa. Copy. Tapo ko tayo sa'yo. Request recon flyover. Ah, UAV entering the AO. ano yung bumaril sa Sa akin. kanina. purple. Dalawa na sila. Sabi niyo kung kailangan nyo ng AR, may AR ako. Daming plates dito. Got movement here. Be advised, UAV is bingo fuel. RTB for resupply. Uy! Andito? Ayan, naka-sniper ah. Sa purple. Uy. Pangin na. Nakabang si Gago. Saan area? Sa dito. Dito, lads. Moving. Ito na. Got a target here. All I'm dead. I've got you. Okay, cover loads. Salamat, Thank you. papi.
Yan, ito. Isa pa yan, di ba? Dalawa. Saan, Lods? Patay niya? Yung isa. Oo. Isa lang. Tayo ko na pala sa inyo. Dito lang kami sa ano. No visual. Wala din ako ma-detect. Dito. Light vehicle here. Disregard blast. Moving. There's some armor. Push ba natin? Lang. Ayun na. May Sabay ah. may kumuha ng gun sa Sumakay, sasakyan. sumakay. Papuntang buy station yan. The enemy lost track of you. You're safe. Pumunta nga. Pandal na sa base station. Overhead. Dalawa. Sabay na, sabay. Dalawa. Ito. Enemies Abangan in na the natin, area. abangan natin na yun. Bumay. Pushing ako. Sige, Lods. Maglo-load out sila, maglo-load out. Ay, wag niyo pa load natin. Kita natin load eh. Bro, isi ka bro. Enemy soldier Meron sa incoming. bahay. Ako, pinata sa bahay. Sa bahay. Down isa. Down yung nasa bahay. Down yung nasa bahay. Ay, basag na to. Sorry. Okay lang bro. Your Kaya na teammates ba? in the gulag. If they survive, Isa na lang they yan. can redeploy. Pero basag na Diyan, din. andyan sa loob. Nice. Tumatakbo. Hold out, drop headed your way. Ako ng takbo. Nice. Nice one. Meron pa ang parating ay kakampi. Meron pa. I'm taking fire. Tayo. Sila naman na nasa taas ngayon. Oh, gas get to the new safe zone. Waiting up. Yan yung kikipagbarilan kanina. Setting shot. Ay, utang na yung Keeper mo. sasakyan na sumabog eh. Wala patingin na, bahil ko si Jer. Mabaril. Taas dito. Sige lang. Thank you. Pre, buy you up kaya. Jer. Ah, Buy kayo up. Uy! Puta, na dali ko. Patay. ay! Dito. Be advised, What? your teammate got their ass kicked. They're RTB at this time. I've got you. Buti na, sablay yung cluster nila gago. Oo nga eh. Ito may building. Pababa na sila. Be advised, UAV is being Ay, meron pa dun. for resupply. Wag, Jer. Meron pa sa kabila. Lakas. Counter mga hype eh. You're in the gulag now. Fight to earn redeployment. Down. Shit, down. Nice. Wayan pa rin yan. Let the Hala fight ka. kick it off. Get yourself sorted. You're up next. Win here and you return to the front line. You lose, your fight is Wala over. kayong pakikinabangan dito, ilalabas ko ito lahat. You're up, soldier. Now go sort this fucker out. Go back to the front line. You've earned it. Likuran mo lang, tol. Kuha ka ng loadout dito. Mark the care package. Wala na, clear na ba dyan? Meron pa rin. May Oh, dito shit. Ay, may kalaban dyan. Sige. Lilikuran ko yung mga yan. Dalawa? Gawin, oh. Dalawang naka-sniper, tol. Galing. Wow. File. 'Yan.
Galing ulo yun eh. Nice. Uy! Oh, Tumama kasi sa kahoy ang putya. Ay, nagit-git ah. Hindi ko pa napatay yung isa kanina. Uy, hindi pa namatay. May chance na ako mag double kill eh. Ayos. Mas maganda yung sa akin, tol. Ano sa'yo? Yung sign ng kanay. Ng 0 tsaka 1, tapos ipapasok niya yung 1 dun sa 0. Ganyan. Dito ba tayo nag-loadout? Yan. Diyan ko ginawa yung loadout ko. Dalawa yan. Pero nakatalikod kanina yung ano eh. Quick loadout lang. Tapos alis ka agad. Wala kang heartbeat? Hindi nakaghost yung dalawa eh. Andun sila sa baba, tol. Oh shit! Ano? Kakamp lang ha. Ay, andun lang. Ay, sa gilid. Shit, sorry. Oh, warrior. Camp na yun kasi bro, nasa loob na sila eh. Get yourself sorted. We'll be deploying shortly. Enemy dropping into the AO. I'll drive. Let's move. I'm taking fire! Hostiles dropping into the area. Watch the skies. Nobody wants to rule the world. Oh, worry. Oh! Lalaro! Bakit? Tumago dito. Battle Royale. You've got gas closing in fast. Get to the safe zone.
Oh. Pilots? Ako na, baba mo na lang. Copy on that buy team. Yeah. Gulag. Sige. Namatay agad. Got somebody on. Can anyone use this? Ba namang. Sige, magwala ka. Oh, load out na. Enemy UAV Kulang pa. Kaya na, ano? Kulang Kaya pa. na Kaya ata na. to. Kaya Ay, na. kaya na. Yeah, kaya na. Ay, kulang ng 400. Tama ba? Rinap ko na lang. Kuha ko dito pera. Kulang Wala ng na 400. Tignan ko dito sa baba. being tracked by an enemy team. Stay sharp. Wow. Ayun, sakto na. Sakto na. Happy. Tara. Ayun. May papuntang kon. ATV. Yung baril ito. Loadout drop headed your way. Tapos na yun. Sino may bala ng sniper, tol? May bala ng Ako, Lods. sniper. Meron, tol. Hindi niya ginagamit. Hindi. Meron. Naglalapat sa baba, ha? Take caliber. Copy. You've got gas Ayun. moving in. May nag-loadout. Ito, dito. Ayun sila, naglo-loading. Sa bubong Copy. sila maglo-loading. Sakto, pare. Sakto to. Parilin natin pag magkukuha. Makukuha na pala nila. Oo, makukuha nila yan. Nasa Yun, loob. Hindi nila makuha. Oo nga. Kailangan nila pumunta sa bubong, bro. Hindi lang. Wait natin. Wala kayo load out. Mark the hostile. Down isa. Nice. Tangina, hindi namatay. Oh, push tayo. Hindi. Bababa na ako talo. Lumalapit lang ako. Ay, Habang- sila yung bounty mo. Ay, sila yung bounty ka, ano? Sabihin niya lang pag ano. Down one. Nice. Tara na. Tara, unti-unti natin. Habang busy sila. Hindi. May heal to. Hit. Down. Down ulit. I've got you. Sa bro. Moving. Down. Meron saka likod mo, Granny. Ito. Nice one. Eliminated.
Nice, nice, nice. Thank you, thank you. Team wipe. Come on, boys. Lupit niya. Team wipe, team wipe, team wipe. Naka-XM4 oh. Gamit ko nga to. Ayan. Buy low ni bro. Ay, ano, buy ng UAV. Sa pera. Man. Pop ko na ba? Daddy? Pwede, pare, sige. Go. Na? Tapit. Sige, tol. Wala. Meron pa sa likod. Galing gulat. Sa pabalik. taas to. Pabagsak, pabagsak. Sakto. Kinukuha yung kukunin gamit niya. Basag na yan. Down. Patay. Ayan. May isa pa? Wala na, dalawa na yun. Ibang team na to. Dito. Sa ano? Ah! Meron Ayan, dito. pabagsak ulit. Nasa ere. Area bro, baka babalik yung gamit niya. Ah. Basta Ayan total na. sa day daw. Saan? Pwede sa bukado. Ito bubaba. Ito. Wait ah. Ito na, dito na. Ito din. Dito sa bukado. Hit. Dalawa yan, dalawa. Ay, dalawa. Uy, lutang ulo. Yan lang pala, isa. Oo. Uy! Ibang team, may ibang team. Yep. Ayun. Nasa galing sa north eh. Yung tira eh. Tatago dito ha. May bumaril, Tatago. may bumabaril sa akin. Nasa Nasa north. taas. Oo. Ayun na. Ito na bro, nasa Dito. baba na. Wow. Wow. Iba. Okay, cover. Down! Down yun. Bumarin sa'yo pare. Baba ka pa, Lods. Dalawa yan, pasugod na yun isa. Kaya baka mahiling putang. You've got a loadout drop inbound. Shit, meron. Saan ba to? Oh, meron na. Patay yung isa. Sana. Patay yung isa. Gas is closing. Get to the new safe zone. Stadium, meron sa stadium din ha. Likod natin. Pangit Dito sa na sa stadium akin na. ha. Stadium. Stadium nakadali sa akin. Uy, tangin na. Teammate has been cleared for redeployment. Patay yung nandito sa ano. Sa pinanggalingan natin meron. Tangin na. Yang- Ano kaya yun? Akin lang, lakas naman yung gagon. Meron pa? Nasa stadium tayo, nasa stadium. Meron na dito, nasa blue building. Meron na sa warehouse natin dyan bro, meron na. Parang ko nga to. Ano completes ah. May nakapasok na. Oh shit! Utang na yan, dami ah. Wala akong plates ko dito. Diyan, meron na nun sa may warehouse ha. Silots. May second floor. Wala na akong plates. Ito, meron ako. Tangin na! Pasok pa sa red door. Gas is inbound. Ando na. Hostile dropping into the Uy! Dalawa. Man, you suck, bitch! Oh shit. Alam mo, nakatutok agad oh. Uy! Meron pa dito, pucha. Nakatutok agad, tol. Inang mga to. gulag. If you survive, you earn your freedom. Ayan bro, alis ka na. Kaya rin Fight Max. kicking off.
While you wait, feel free to give these wankers a proper cheering. And if you find something to throw, feel free to give them that as well. Di tayo tinigilan ng mga yan ah. Be advised, your teammate got their ass kicked. They're RTB at this time. Fight's on. You're up next, mate. Get ready. Meron sa train. Win here and you return to the front line. You lose, your fight is over. You're up, soldier. Now go sort this Layo ng fucker out. supplieran. May kalaban pa. Save on a proper source. Stand by for redeployment. Pakta bro. Got eyes on a vehicle. Meron tol sa may supplieran. Moving there. Disregard that. Tayo, malayo. Supplieran. Kunin ko, kunin ko. Dito na lang. Ano ka na 400? Wag, sir. May tao. Ayun ba? Ngayon na, nasa ka naka-advance UAV tayo. Play safe muna. Baba ka na lang dun kay magbubuhay siya. Parel, malayo. Meron dito. Moving there. Ay! Puta. Tata. Enemy UAV overhead. Muna gago na yun. Kailangan itong 2,000 ah. Looted na looted, hayop. Side na side. Time is up. Objective failed. No, recon na lang. Viral. Pwede. May plates ako dito. Baba ko na. Kasi wala akong plates. Body armor here. Plates. Yeah. Proceed to the marked Good man. location and secure the area. Gas is moving Sniper in. New rifle safe here. zone located. Gandaan na nito. Yung may pera ako. Ay, akala ko pera. Kasya na. Meron na dito ah. Kapawid oh. Ito mga tol. Mark out, I'm going. Taasan yan. Ano, nasa bintana. Moving there. Never mind. Primary objective accomplished. Recon intel secured. Bili natin siya na. Tara. Ito pera. Gas is moving. Plunder cash here. Jackpot, cash here. Thank you. Malit na pala yung circle ah. Medyo gitna tayo. Copy on your mark. Uy! Ano yun? There's Farmer. Okay, ayos pa.
Okay. Doon tayo. Tignan ko lang sa fire station, tol. Sige, tol. May isa dyan. May isa ata. Tama ako. Enemy Tara. UAV overhead. Looted na din. There's Farmer. There's Farmer. LMG marked. May tao dyan, tol. May tao dyan. Moving there. Saan? Sa purple. Kaya natin mahugot to, hindi tayo makaka-reset eh. Nga, pasukin natin. UAV overhead. Tara! Tara. Hindi tayo makaka-reset eh. Unahin ko na, Wala. Wala. Malis na siguro sila. Gas is closing in. Relocating the safe zone. Kailangan ng AR. Mid-caliber here. Enemy UAV overhead. Tol, nandito sa baba ko, pa-cover. Punta ko sa inyo. Copy, Enemy copy. UAV overhead. Satchel dito. There's Farmer. Enemies in the area. Enemies in the area. Ngayon yung kunin yung Ah, satchel doon, shit. tol. Dalawa. Saan, tol? Ayun, nakapin. Punta dito, pinasok na. Ground. Ayun na. First aid, first aid. Umalis yung isa. May sa bundok, binaril ako. Sniper. Kita ko na yung sniper, tol. High caliber here. Umuwi sila. Objective ah, puto. Enemy UAV overhead. Ako natin yun bro. Gusto nyo? Ha? Natin yan, Scabby. Kaya bahala, tol. Ayun na. Galing mo naman. I've got you. Para may ipit tayo rito. Gas is moving in.
Sila may ipit tol. Ayaw nga pala. Gatekeeper. Sige. Ano yun na, tumatawid isa. You've got a loadout drop inbound. Walang mic ata si Jar ah. Ay, nakamute pala. Sorry. Kanina pa ako nagsasalita. Sa taas ng gun. Dito. Wala nang bala. Uy, nandito sa loob. Pero di sa loob, pre, ang kaliwa. Basic. Pesto. Yan na. Saan, bro? Got a target here. Gotta get to the safe zone. Pero sa kaliwa natin, bro. Enemy sighted. Down siya. Tossing tear gas. Tossing Molotov. Allied cluster strike inbound. Nice. Nice. Taking rounds. Twenty-five remaining. Galing. Uy, putang ina, meron pa sa likod. Tangin ang dami. 25 are still standing. They hit us hard there. Nice one mga lods. Nice one. Very close. Hit warning bukas, Hal. Hit warning bukas. Hit warning, kailangan mong magdala ng damit mo. Ayun, bungol na. Check. Copy. Naririnig ako. Copy that. Nagputol kanina yung huli. Grab some target practice while you can. We're deploying soon. Injured si Yanis ah. Injured? Shit. Nanalo ba sila kanina? Talo. Talo. Injured si Yanis. Oo, hindi makakalaro yun. Muntikan ng Saklap naman Tik na ma-ACL eh. muntikan ng pumunta sa kabila yung tuhod niya eh. Hyperextended left knee. Kailan magpa-finals pa siya? That's enough mucking about. Oo nga eh. Do this for real. May chance siya. Bakit? Oo. Tinalo pa ang tinalo pa yung Nets eh. Kaya nga eh. Jury kasi si
Injury lang talaga ang katapat nila eh. Kahit gaano kagaling yung team eh. Oo. Battle Royale. Be advised, gas is closing in. Proceed to the safe zone. I'll take it. Ang dami, gota. Meron na ba? Wala pa tol. Kala ko Wala, may kumuha nasa- sa buy station eh. Bigla nawala yung ping eh. Ayun na, may isang team din. Sa taas, sa taas. Enemies in the area! Disregard blast. Contact! Eliminate all targets in the AO. Move to the next area and secure the perimeter. Body armor here. Nice. Friendly UAV overhead. Ito meron nga, no? As dalawa. Dalawa lang. Lang. Yan na yung May kasama heli nila. May heli. Pipick upin siguro. Ay, iba. Kalaban eh. Hindi. Pinikap. Bumaba. Uy, patay sila. Isak. Tara, recon tayo. Pinasok ko na tol. Ay, Nasa ko na ba doon? nice. Patay niya. Patay niya isa. Nandiyan na yung backup niya. Ayun na tol. Ayun na, Atras ayun muna, na. atras muna. Oh, hindi na. Puchang ina ko. Nakasalubong ko eh. Ah, sa taas. Nasa hagdanan Nasa sila. hagdan lang. Sa hagdanan. Ay, shit! Dalawa Mag-isa pala? niya, mag-isa niya. Ay, dalawa ba? Dalawa. Dalawa yung nakita ko. Gulat ako, hayop. Ako rin eh. Nakamaskara pa eh. Jigsaw. Jigsaw pala yun. Oo. Nakasalubong ko eh. Mike's Puchang. ready. You can always have a go at these bastards while you're waiting. Give them some choice words or smash their mugs with a well-placed stun. Hindi dinig yung ano eh. Your teammates done in. Oh, Returning to shit. base. Footsteps eh. The fight's on. Get yourself sorted. You're up next. Grenade out. Utang ina mo, dalawa pa kayo. Oh, yun pa rin yun, oh. Yung Oo, song. sila pa rin yan. Pinuntahan ako. You win this fight and you return to the front Pinuntahan line. ka, Tal? If you lose, you're Oo, done in. pinuntahan ako. Nag-recon ako. Oh, shit. You're up, soldier. Now go sort this fucker out. Ay. That one. We're sending you back to base. Tumalon kasi ako. Not over yet. Your team can still buy your release. Sorry na po. Joke lang naman yun eh. Ang ina, yun pa rin, no? Jigsaw pa rin, ha? Pang... You guys suck. Ay. Paano nila nalaman nandun ako? Oh? Ka-loadout na ba? Sila? Hindi pa. Di pa.
Walang pumunta dyan, tol. Walang buy station eh. Ah, Tiniting ka pa. Ayun oh. ayun. Tinakto na. Ay, sakto dito. Marking aid station. Hilot ko na rin muna itong baba. Mukhang walang tao eh. Ingat lang, tol. Baka puntahan ka ng jigsaw dyan. Oo nga pala, dalawa yun. 4 sila. Paras na ako. Gulat ako doon kanina eh. Madaling tumakbo eh. Biglang nakasalubong eh. Pa-plate pa lang ako kanina. Tangina, bigla akong nagulat eh. Oo, pagkabuhay na pagkabuhay kita eh. Takbo ako eh. Ay, hindi paluto dyan, tol. Ayun, dito. Baka hanggang dyan, nabuwaling ka eh. Grabe na yun. Salamat, tol. Pare, buhay tayo. Sige, sige, tata. Mani ah. Uy. Thank you, thank you. Thank you, Bogli. Thank you, Bogli. Yup. Ay, looted tong baba, bro. Uy, meron dito, ito, dito. Andyan. Dito. Tama ang baril dito. Purple? Making dito, naglalakad lang oh. Ay, May nakasasakyan. sasakyan. Meron dyan kanina eh, pumasok. Kaya Lumabas kalot na. lang nun. Tara, tumatabi dyan, bro. Maglulot sa kabila yun. Ay, sure, yun sila. Kamotor. Kompleto sila. Tal. Ayun, nakamotor. Dalawa. Loadout drop in. Uy, may loadout. Load out. Hindi, loadout natin yan. Bumaba! Gas inbound. Safe zone relocated. Loadin nila yan, loadin nito to. Meron dito. Malayo ba, bro? Pwede mo ako i-loadin? Nasa police station. Tal, pwede. Nasa police station sila. Pwede nakaka-cover. Uy! Ay, cover. Ay, iba yung loadout na kuha ko. Down isa. Nice one. Sa sobrang takot ko eh. Down, dalawa. Patay. Ay, team wipe. Nice, wipe. Team wipe. Nice one. Oh, may pera yan. Wala nang plate. Ay, meron pa. Oh, meron pa. Sa taas! Dito. Down. Down na? Patay. Nice. May isa pa ba? Meron pa. Ibang team na na. Ibang team na. May kasama. Team na yan. Ayun. Sinusundan ako. Sige, tal. Sige. Pahabol ka lang. Ito na. Nandito na. Hostile dropping into the area. Watch the sky. Patay isa. Uy! Tangin ng yan. Nangyari siya, tal. Ulat ako dun. Iniikot-ikot ko eh. Bilis tumakbo ni Jer. Basta takbuhan. Meron pa ulit.
Kaya mo na yan, tol. Lulot ko lang to ha, para makabili natin siya, no? Baka ako Sige, nakita tol. ang pera. Hanap lang ang plates. So, meron ako. Extra. Ilan doon? Iwan ka dito sa loob. Sige, tol. Iba yung loadout na nakuha ko. Move to the next area and secure the perimeter. Sumakay sa truck. Puta, kulang pa 100. Kulang pa isang daan. Binitin po. Nalot mo na ba yung pinatay ko sa taas, tol? Oh, tol. Ay, hindi pa. Sumay ano lang, baba Ito. lang. Saan sa police station? Meron. Ito. Sakto na. Ito, may pera na. May pera na. Kaya ako na, tol. May mga bangkay din dito eh. Copy. May ammunition ako. Ako din. Tatala, pera. Ay, Sakto na ako, bro. May mga baril. Thank you. Di pa nawawala yung loadout nila, tol. Kinabuhay. Baka gulag pa. Meron dito oh, sa crash site. Copy. There's a vehicle. Truck isa. Kaya huwag kayo magtipid, may ammunition tayo. Sige, meron din ako. Pa-drop ng ammo, tol. May naiwan. Enemy vehicle. Ito, drop ammo, bro. Gabi. Uy, saan ba? Makita. Disabled. Bilis tumakbo ng mga Saan, liligot nyo. Saan na yung nakamatol? Nandiyan sa taas, bro. Pegdan. Okay, copy. Ito, meron dito. Uy, meron na dito! Down. Ah, huge. Ay, shit! Dito, tol, dito. Ito, dito. Sige lang. Tara ba kayo ni Hill? Saan sa purple? Andito Ito pa pa rin, dito pa rin. Nasa loob. Dalawa ata ito, dalawa. Uy, nakabak! Nakadapa! Kaya hindi ko napansin. Nice. Ay, nalilampasan ko rin eh. Secure natin yung kontol. Tara. Meron pa parating. Sasakyan. Ayan na. Teka lang. May station. Hit. Loadout ata nila yan eh. Ammunition. Ayan nyo na, tara. Tayo nakadapa. Akala ko, hindi ko nakikita. May ammunition box ako. Copy. Bumalik. Nabutan pa kayo natin to. Contact! Ayun. Magmotor. Diyan, mag-isa mo na lang dyan. Ay! Malis kayo ko. Secure kami. Ay, hindi na yata. Ay, hindi naabot. Sige lang, dal. Hindi pa nang looted dito eh. Let's sharpen up. Akala ko nandito Hindi pa pa nga lahat. looted. Closing in. Ay, sakto na tol. Tol, pera bibili Oh natin. shit. Tala. Ay, sorry. Layon ko to. Tol, pasama.
Baka makanser ako eh. Oh, hindi pa looted dito. May satchel dyan tol. Oo nga, yes. Yan. May airstrike na ako. Oo. 800. Dali kami baril mo, bro. Thank you. Punta lang ako dito tol. Sa kan. At wag mong babalikan, may kalaban. One team. Copy. Enemy launched an advanced Parang nakatayo lang, oh. We're exposed. Target marked. Send it. This is loader 2-0. Down yung isa. Tara! Tol, pwede mo nang balikan tol. Down yung dalawa. Pwede na. Tara, push natin. Sama-sama sa hukay. Lakas mo bumaril ah. May isa pa tol. May isa pa. Dalawa. May isa pa. Dalawa. Basag ulit. Basag isa. Enemy UAV overhead. Down yung isa. Tangina, meron din dito. Rooftop. Meron dito. Dalawa sa loob. Ito, meron din sa akin. Tipit tayo tol. Dito. Meron dito. Sa loob. Uy! Push ako ang pucha. Dito sa loob ko ah. Down isa. Wipe. Down. Ito, meron pa isa. Oh shit. Ito na. Wait ah. There. Down. Nice, bro. Tuloy mo muna. Tol, tuloy nyo na pag na-down niya. Pupunta Down na. Ay, patay na. Wipe ba, Jer? Wipe? Hindi pa. Hindi pa. Ingat lang. Dito, isa. Ayun sa taas. Ayun yun. Diyan. Uy. Setting charge. Eliminated. Nice. Uy, nakatakbo. Down ko lang pala Ayun, yun. nakatakbo. Dito. May support pucha. Ay, shotgun! Putang ina, cancer, brother! Oo nga eh. Naka-answer ako dun. Mali, ba't parang hindi ko pinasok? Tangina, asan na to? Nasa loob lang siya. Sa loob lang. Lalabas na, pre. May silip sa pinto. Cancer Ayun to, na. type na. Pin mo. Ang lagot naman na. Ang baril ni Gabo. Parang hacker eh. Andun naman tumatay. Inang to? Naka-aimbot.
Tal, sige muna ako. Kain lang ako saglit. Drop point for your team. Copy, Okay, copy. okay. Sige, Lods. Got gas closing in fast. Safe zone. Yeah, don't do it. Engage all targets. Ay, may kalaban. Sa... Tay, si Kalbo. Isa! Tayo na. Dalawa. Dalawa. Pero patay isa. Tatlo lang. Copy. Your teammate was sent to the gulag. Sino yung pumasok? Fight for a chance to redeploy. Okay. Meron din dito. Enemy sighted. Dalawa sa akin. Uy! Burst pala tong baril na to. Ba't ganun? Tangin na yan. Di ko Okay, bisahan. red dot ba yan? Yung parang LCT ng ano, tsura. Red. Welcome to the gulag. Tutangan ng yan. Fight's ready. Patay sana eh. Nagkakamp dun. You win this fight and you return to the front line. If you lose, you're done here. Patay niya, bro. Hindi pa tal. Time to earn your freedom, soldier. Patay ko. Dalawa. Oh, likod. Shit. Dami. Nasa ano? Ay, tangina. Down isa tal. Down isa. Dalawa. Down isa. Inap niya. Ang ina nyo, pistols. Nice. Yan, na-stun ako ah. Sila na yan. Kanina. Ha? Hindi alam gagawin nyo rin sa burst na baril. Parang ako kanina Ay, eh. tama. Sabi ko, anong nangyayari? Team wipe na ba? Kanina. Ha? Meron dito, dalawa. Magnum na rin. Ito? Sa orange. Kala, masakin ako. Dalawa yan ah. Sa second floor. Cleared for redeployment. Tatlo na. Ay, tatlo na. Tara, lipat tayo. Masyadong magulo. Saan tayo? May tatlo dyan. Tara muna, Jer. Safe dyan? Hindi. Ano ka na? Dito sa TV station na lang siguro tayo. Copy. Yun. Pwede natin buhayin siya. Ay, dito na pala tayo lahat eh. Buhay lahat. Looted TV. Hindi tal. Hindi. Hindi. Di ba? Okay. Post kasi sa labas. Kung bukas may tao. Labas. Ito ang looted dito. Looted dito.
Tara, load out tayo. Walang buy Dito, station wala. dito, tal. Di ko alam kung gagamitin ko. Sniper ba ako? Sniper bro, mas effective ka rin dun eh. No? Ito malapit. Buy station. Kaya doon, Tara. balik tayo doon sa taas. Saan tayo, taas? Balik na lang siguro Okay, tayo. may sakyan naman tayo eh. Oo. Tara, tara, tara. Kunin ko yung sakyan. Ha? Ay, gagi, sobre. Kulang pa pera. Sorry. Totoo. Sagad yan. UAV, isa. Ito pera. Friendly UAV overhead. Sumakay. dito. Bakay. Tara. Baba natin yan. Ito yung kanina, di ba? Ah. Tara. Sa open. Oo. Ayan na, nagko-cross na sila. Enemy vehicle. May naiwan. Wala pala akong AR, hayop. May naiwan ba dyan? Wala. Makita. Tal, may nakatrack. Inaiwan ba? Ano siguro yun? Gulag? Enemy vehicle. Enemy vehicle. May mga baril ah. Sayang yung C4 ko. Wala mo na saan punta. Friendly loadout drop on the way. Yun. Dalan tayo ngayon eh. Bala. Bala. Walang kabala-bala. Andiyan na pala yung gas. Safe zone located. Sana nahula yung C4 ko. Ilang box, tal? Ito lang? Isa. May sasakyan dito sa bridge. Papuntang sa lampas ng bridge. Punta Lodi. Enemy vehicle. Basag isa. Basag dalawa. Ina. Saan tayo? Tawid ba tayo? Tayo natin. Layo natin ah. Naka-joker ka talaga? Ranger? Oo. trip lang. Sa likod ah. Ano, magsakin tayo? Copy. Ah, may naiwan pare. Dito. Location marked. Move up. 8 chip kaya natin. Diyan. Tignan ko lang ah. Ito. Dito. Puna natin auto. Yan ko. Ito na. Bababa. Ilan sila? Ayan tal. Down isa. Patay na siya.
Ay, gago, mali yung baba akong tanga. Napakatanga. Uy! Beres. Oh, tangina. Lakas naman bumaril nun. Ayun siya, oh. Ay, natal, patay na. Ayun na. Pa-plate lang, ah. Di pa teamwork. Ito na. Yan na. Dami siya. Ay, putang eh. Ay, shit! Down dalawa. Tangin na, down dalawa, hay. Down din si Jer. Nasunog ko yung sarili ko. Tinermite sa kanila Peter Termite. Epic fail lang po siya. Sige, tal, JJ muna ako. Ayaw nga pala, no? Pagkatapos ko ng... Okay na Tayo yung na ako saglit. Sige lang, lads. Okay na yung pagkaka-termite eh. Tumama sa ano eh, sa harapan mismo eh. Nakita mo? Oo, sakto nanood ako sa'yo. Yan sa excuses oh. Excuses, joinable. Sali ba? Okay, try niyo invite bro. Wala dito sa akin. Ay, hindi mo friend yun? Di pala. Uy, Deverage, tara. Tara, Lods. Daily flight. Kumain si Basic. Online ka na ba? Tara, daily flight. Arat na, daily flight. Daily flight. Online eh. Yes mo na. Eh, Magkakauwi lang daw. Next game daw. Hey, Glods. easy. Dapat hindi tayo nasusunog sa sarili nating termite eh. Na self-hit ba? Oo. Patay sana yung mga kalaban dun eh. Check your gear and weapons. Planes are making ready for deployment. Throwing stun!
Tangina, hindi ko matamaan. Hindi ako sanay sa Farah ha. Hindi ko kasi masyado ginagagamit. Pero ang lakas ano? Lakas Jer. Oh, pero isa pala napapatay ko sa ano. Sa loadout ko na para. Nasa gumagamit pala yun. Sanay ako sa ano, sa RAM 7 ko. Battle Royale. Gas is closing on your position. Suggest you get moving. Yun na. Aban! Tayo. Got a vendor. Okay. I need it. Enemy soldier incoming. Balikan natin sila. Wala, clear. Dito rin yun sila eh. Oo nga. Clear. All right, lads, let's get it done. So far, so clear. Dami ng pera agad ah. Oo nga, ano. Ano? Plates dito, plates. Ba, may iskabi pa. Ano na? Wala pa akong nakuha ang pera. May plates doon ha. Iniwan ko. Ha? Okay. Iskabi ah. Yun oh. Walang kumuha nga ano. May scabi pala dyan. Hindi alam. O kalilitaw lang yan. Natin. Oh, pwede na pala. Laki ng pera ni Papa Granny. Orange eh. Pakuha naman ako na to bro. Armor box. May ammunition ako. Anybody need this? Ayun. Firebox identified. Mark your location now. Yun, papunta sa'yo bro. Kapit. Tapusin natin yun para marami tayong pera. Medyo selfie na. Contract updated. New objective identified. Kuha bro. Tatawid yung ikatlo dyan. Aba hindi ah. Sakto, babay na ako ah. Nagre-reklamo na ako pag tatawid dyan. Activation. Ay! Kunin nyo bro, may satchel na ako. All supply boxes found. Solid work. Dami Teka natin na. pera. Oh, 23. Double loadout na lang. Loadout drop in. Double loadout? Oo. Sige. Ako na isa, ako na. Kaya ako sa isa. Yaman nyo. Double baby. Loadout drop on the way. Baby. Selfie. Hoy! May ganaban, hayop. Saan ba? Across. Ayan, pushing. Enemy UAV overhead.
Ang inang yan. Shotgun! Hindi, binangga ko. Tagal pala mag-lock ang Joker. Ang inang yan. Putang inang to, dami namin pera, mga hayop kayo. Shit, ang iyan. Mga walang nga. Sabi niya eh. Yan. Double na ba that ba yan? Putang ina, kaya ayoko ng mga ganun bumbo eh. Time to earn your freedom, soldier. Jackpot tayo dun ah. Dalawang loadout eh. Pinatay lang tayo ng ganun-ganun. Kaya, Na-stun pa ako, hindi pa ako sinugod ng kalaban. Huwag mo nang balikan dyan, float ka lang. Kaya pala, 320 pala latency ko. So, Tanga na ngayon, taas ah. wow. kaya pala. Teammate is redeployed. Stand by. Supply box Pera na. Marking location now. Yun na. Yan na naman, scabi na naman. Enemy UAV Paparami. objectives updated. Move to the next location. Pinapansin ng scabi nun. Watch the skies. Eh, Ay, not looted. Contract updated. New objective identified. Buhayin kita para loadout tayo, bro. Sige, sige, copy. huli na ba? Huling, ano? Sige, dyan na muna yan. Kunin ko na. Okay, kunin mo na. Loadout tayo ah. Wag ka wag. Tara. Double loadout tayo. Wag na. Practice lang. Sakit sa ulo. Tagal natin inipon. Papatay lang tayo ng 1 minute. Uy. Ay, Ah. Loadout drop inbound. Ay, si Excuses ano nag-i-invite? Check natin pag hindi sa si ano. Sino mauna mo. Enemy UAV overhead. Lakas din maglaro na ito, no? Yung Excuses. Oo nga eh. oh. Dalan-dala tayo kahapon eh. Isang win. 14 kills. Loadout drop on the way. Yun! Uy, Enemy UAV overhead. kumabit sa taas oh. Mabet? Oh shit. Hindi mo Daanan ko yan. yan. May zipline. Gas is closing. Ah, meron ba? Locating Meron. Ito sa gilid. Mark on the grid. Let's go. May kanan din dito eh, di ba? Saan ba zipline yan? Layo naman. Sa dulo. Oo, dulo zipline. Wala pala tayong ammunition. Yun. Nahirapan mo kami ha. Ah, dalawa ba to? Ay, isa lang pala. Boom!
Tama ko nga tong Joker na to. Wala bang matitira dyan. Gas moving in. Oh, amo na pala to. Isang bala lang eh. Ay, mali. Layo natin, bro. Grid mark. Wala yung MP5 Tara, ko. tara, drop tayo. Ang layo natin. Hanap ko yung MP5 ko, nawala. Tumalo na ako, bro. Ang layo natin eh. Sige. Ano daw? Lah, shit. Nice. Ay, may kalaban dito. Sa akin, on me. Okay, lapit na. Ang inang yan. Uy! Oh, shit. Oh, down din siya. Saan, bro? Yung nakaping mo? Mismo? Dun sa bangkay ko, may dalawa. Dalawa lang nakita ko. Ganaban sila. Sige, lads. Buhayin kita dyan. Uy! Ano ako nakita? Ano yan, tol? Doon pare sa may bunker na maliit. Gagong. Saan na kayo? Naka Oh, shit. Naka-heartbeat. Tinagas! Gatekeep pala sila. Putang ina na. May tao pala dito. Kanina pa tong mga to. Oo, nakaaba. Sali daw si Daily Flight. Keep. Take natin. Excuses. Sali daw si ano? Daily Flight. Ay! Sino si? Daily Flight. Ay, sorry. Na-invite ko si excuses. Tara, loads. Ano naman? Walang pumasok na dalawa. Ayun. Kapasok Yo! na. Basta lads. Balita, loads. YYC gang. Galing bang basketball? Sa tropa tol. Bahay. O, naglaro rin ng ball. Kanina. Good.
yourself sorted. We'll be deploying shortly. Hostile dropping into the area. Watch the skies. Ba't ayaw mag-jump to? Paano pala to? Ayaw po dyan. Hostile dropping into the area. Watch the skies. Warm-up's done. Time to kick this off. Yun, happy hunting. Battle Royale. Gas is approaching your position. Move to the safe zone. Tayo. Tayo. Sige. Bakbakan sa boneyard. Corner si. Bakit sa Bilis nito ah. Ba't ang bilis nito? Yun ah. Teka, punta ka. Bilis ah. Dami ah. Dami nga eh. Uha pang ayot. Oh shit, down one. Down two. Ano, walang ammo kaagad? Party ah. Kaya nga. Ang ina, nakakuha pa ng baril. Uy! Di pa umabot ang puto. Ay, bagsak. Tayo, bagsak lahat. Bagsak lahat. Shit. Ay, gago na wala yung scabi rito. Kumuha. Bagsak. Ito kumuha. Ay, patay din ako. Ay. Ayan, bro. Trouble yan. Classic pistol yan. Be advised, your teammate got their ass kicked. They're RTB at this point. Fight's on. You're up next, mate. Get ready. Ah, na-stun pa. Their ass kicked. They're RTB at this time. Listen up, soldier. Win here and you return to Pistol. the fight. But if you lose, you're done. Kaya nga eh. Hit ko yung pistol man. Ano? Yan. Yung pistol na yan. Oo nga, hirap itama ito eh. Pero nakachamba ako. Oo, ang hirap. Magnum ba yan? Yan ba yung Magnum? Ano? Malaki yung ano. Oy, AFK si Tan. Does anyone need this? Ay, gago. Samba. Your team is KIA. It's up to you now. Supply box located. Move to secure.
Check ko lang to. May red box. Last mask. Maganda. Eh. Saan na mag-snipe? Nako. Gawa mo. Hunted pampo siya. Nahulog na. Malayo pa yan. 400 eh. Oo nga eh. Pakonti-konti. Yung. Pwede na isa. Ako, nandiyan na. Orange na. Eh! Ah! Walang iniwan yan doon sa sila. Uy, Baka walang iniwan. Ah, Enemy cluster strike incoming. Take cover. Hindi pala. Sa labas na. Sa labas. Oo. loaded na to. Dami nila. Tatlo. Ito, nakabuhay ako ng isa. Pag-asa, may pag-asa. Ako ka gusto mausap. Yung Uy, sniper. kita ka. Ha? May kasabay ka pa. Sorry. Stadium na lang. Thank you. Gracias, de verage. Ha? Ay, come. Kabili mo? Oh, dito ka na lang. Ipautos na lang natin. Ipautos na lang natin na. Natin kay guard yung bibili ng ano gata. Lang naman sa gilid yun. Pro ka? Uy! Nandiyan na, parachute sila. Diyan na. Yun na, oh. Hey! Bang, bang, bang. Bawi, bawi. Okay. Oh, yan. Hot drop tayo kanina eh. Sa bayan tayo dun eh. Drop it like it's hot. This is a real B&H customer store. Ano, hindi kita maintindihan. Ano sabi mo? Dayang. Papirit na papirit. Patabo yan na. Yung bash. Bash. Get yourself sorted.
Wyoming, bash bash. Ayun. Ito si Manny tol. Injured si ano tol? Yanis? Oo. Oo nga eh. Kita ko nga eh. Parang ang ano nito no, baka Suns or Atlanta. Or baka. Baka Suns. Oo, Suns ata. Yung lumakas yung Suns. Lumakas si Bugar ng bigla, no? Kaya nga eh. Training yan. Injured pa rin ba si Chris Paul? O naglalaro na? Laro na. Naglaro na. Hindi na ako nanonood eh. Simula nung ano. Kaya Natalo nga. team mo. Talong Lakers. Kita ko lang sa IG. Highlights na lang at saka ano, score na lang tinitingnan ko. Ang lakas ng Nets eh, injured din yung mga kasama eh. Kaya nga eh. Pero nandun si ano, si Harden saka si ano. Si Akala ka na ni Irving na kaya nila eh. oh. Ba't hindi naglaro si Irving? Injured siya. Injured. Parang Lakers din eh, injured din si Davis eh. Kaya nga. Kahit gaano kalakas yung team eh. Swerte yung Suns na ngayon. Oh, swerte nila, swerte. Parang sa kanila ata yan. Kung habol yung Clippers, ganda. Sinong lamang? 3 ano? 3, hindi, 2 nga lang. Hindi ko pa nakita yung standing yun. Tabla yata. Yata. Meron ako ng ammunition box. Hindi, 3 to ata. Hindi. 2 yata lang. Enemy UAV overhead. Load up. Yung mga lords. Load up mga loads. Meron na. Ay! Kahit. Kala ko may Load up? kalaban. Tara. Launched an advanced Go. UAV. We're exposed. Advance saving. May nag-redstone na. Meron sa ano, sa may train. Asan ba yung buy station? Doon pala eh. Dito na lang. Dito. Loot ko lang dito. Wala na pala. Pero layo ko sa inyo, puta. Load up na tol. Parang hindi sila yung pera. Supply box located. Move to secure. Friendly loadout drop. Yun! Dito na tol, may kalaban na. Laban na tol. Saan? Dito Sa na? labas ata. 3 meters na sa taas. Sa loob na. Galing ako sa taas eh. 3 meters sa kanan ko eh. Tingnan mo. 3 meters. Oo nga. 9 meters oh. Nagdo-drone yata. Hindi ba drone yun? Hindi, Dito. hindi madidetect yun. Dito. Down. Isa lang yan. Shut up, man. I got sensor. Okay. Isa lang yan. Oh, may ano pala dito tol. May red na. Red door. Red. Nag-teleport. Dyan pala. Kaya pala. Teleport siya dito. Alas niya lang. Malas niya. Nag-teleport siya dito sa mga malalakas.
Layo ni Green Lantern. Nag-teleport daw. Oo nga. Nag-teleport ka ba? Hindi. Na-late drop ako. Ah, ayos lang, ayos lang. Tol, bili Tap tayo na lang tayo. ammunition, tol. Objective accomplished. All supply boxes found. Parang jugs. Bili ammunition, tol. Copy. Mabili pala ako. AIB na lang. Sige, tol. UAV naman, bilhin ko UAV. Ano? Bili ako ng ammunition, bilhin lang kay UAV. May ammunition box ako pala. Putang ina. Sorry. Oh shit. Ayos lang. Ngayon ko lang napansin. Nakapulot pala ako. Oh, pwede na tayo ghost oh. Layo pala ni parang Tako dyan, bro. AIB na lang. Karaban dito. Sa gitna na tayo ah. Dito, eh. Kaya nga. Tambay na lang. Parang meron dito sa taas ah. Moving. Disregard blast. Akala ko red door, ref pala. Punyeta. Sabi ko, red door ata to. Siya, ref pala. Fireworks! Meron na. Kelly, oh. Bibili yan. May plate ka. Safe ba rito, bro? Sa niload outan niya? May loadout pa dun, tol. Safe yan, safe. Okay yan. Safe kanina. Safe kanina yan. May armor box dito. Ammunition box pa ako dito ah. Oh ha? May loadout ako. Solo flight. Found a recon contract. Nakuha yung kotse, tol. Head to that vehicle. Ikon tayo. Andyan na ba? Andyan na pala si Green niya. Oh, andyan na. Uy. Ghost ba? Ano? Balik kayo sa akin, may loadout ako. Eto. Loadout drop on the way. Uy, nice. Salamat sa palawat, Mayor. At Ayuda yan, ayuda. Ayuda. Namang gusto ng Joker. bili lang ako UAV ah. Go bibili. Sige, go. Ano tol ha, bili lang ako UAV. Load up na naman. Move to the next area and secure the perimeter. Okay, I am driving. Alright then. Gas is closing. Get to the new safe zone. Pero tayo, loot ko alat ako, te. Wala akong bala. Sige. May box dito tol. Okay, tal. Sige.
Uy, may bumabaril sa akin ah. Ay, ka ba yun? Tala. Tala. Yung sa akin, parang sa'yo. Thank you, bro. Ang minum. UAV. Sa gitna na tayo kanina eh. Balik tayo, sugilin na. Tara, tara. Saan ba yung gitna? Ito na tayo. Besto na natin. Oh, tara. Baklain na natin na manalo tayo. Dapat 1 win per day. Oo. Ugaliin na nating mag-win per day. 1 win per day. 1 win per day, oh. Oo. Hoy! Di tayo mananalo. Ano ako pa yung bounty? Oo. Pwesto na muna tayo lang sa gitna. Tara na, Sige, tara. sige. Gitnaan na yan. Uy! Uy, may Sana sala. slip ako po dyan. 23 north. Northeast. Taas pala siya. Sa baba sila. Oh, shit! Pupunta na dito, nagpupush. Uy! Oh, shit. 1 down. 2 down. Paano? Nice-snipe din kayo? Galing naman nun. Pare, down lahat yun. Down lahat yun. Puntahan natin. Copy. Uy, meron pa. Nabuhay. Down ulit. Nice. Tara. Uy! May sa itaas. Oh, shit! May taas, Ito, itaas. umikot. Oh, Oo na. diretso na tol. Di sa likod natin. No problem. Bad trip yun. Hindi natin mark. Hindi, na-down lang bro. Tapos may taga-heal eh. Dalawa yung down. Down ulit. Paano na-snipe ako dun? Naka full speed pa tayo eh. Hindi, nag-missile locking eh. Ah, yung ba Baka yun? nahuli kang baba. Nahuli ka lang ng baba. Wala akong warning eh. Ah, wala nakalagay sa'yo missile locking. Ah, na-snipe siguro ako. Na-snipe ako eh. Oo. Bago sumabog yung sakyan. Oo, na-snipe ako. Ano na yun? Pagkapatay siguro. Oo, kaya ano, nasa baba na ako kanina. Ano? Walang gamit yata eh. Dali tayo. Tagal ng kalaban ah. 30 seconds, oh. Yun. Sila rin yun. Balikan natin agad. Oo. Oh, shit. Meron na. Uy, tang. Ito, Rambo. Ano? Hindi ako nakalagay siya. Uy. Oh, yan na. Tulog eh. Go! Sana all. Sana all. Hey! Tara bro. Oh, shit. Wala tayo na. Shit na malagkit. Mag-attend muna ako pagkatapos nito. So, Gila. Tangina. Inubos pa naman natin loot dito. Oo. Sinagad hindi tayo natin. galing dito.
Ay, hindi ba tayo? May sa baba pala, ano? Ay, hindi. Ito bababa dyan, oh. Sa taas. Hindi looted to, bro. Tara. Oo, hindi. Sa taas din tayo. Sa likod mo. Nasa taas lang yung mga yun, ah. Tayo ko ulit yung mga yan. Di pa looted, oh. Fire station, itong dami. Buhay tayo, bro. Para makuha nila yung load din nila. Tayo buhay. Ito na? Got a vendor if you need gear. Wala, na-loot ko na to dito eh. Oo, nalot na. Sa pera tala. Ako nag-loot dito, mawawalan tinira. Ako dyan eh. Sinimot ko dyan. Plates lang tinira ko dyan. Load out! Load out na ba? Tara. Papa Jer, yeah. Tara. Hindi, load out ka. Load out. Saan? Doon? Ayun, di loading. Layo. Kakatakot. Wala kang choice, sayang. Wala na. Ay, wala na, kinain na. Wala na. Ay, bounty natin, ito lang. Taas. Ayan, natin. Pakit ang baril dito. Saan ba tayo Uy! Sa likod ko. Tanginang yan, di pa ako nakapasok kagad. Safe ako dito. Ano ba yan? Galing sa northwest eh. Ayun, sniper. Ito bro. Ay, gago ka! What? Shit. Galing naman nun. Grabe ka naman bro, ipiping ko lang. Nandyan na yung sasakyan ah. Pahinga ako ng plates pag mayroon. Wala bro, isa. Fuck, grabe naman. Sobra ka na. Okay, hayop ka. Okay. Isang tama na lang sa akin. Pita. Truck! Ito na nga nahayop ng mga nasa truck. Pare, may pushing. Daming team, daming ano. Yun, patay. Walang plato. What? Galing naman ng baril na yun. Nice. Kasama kita sa buhukay, hayop ka. Kali ako dun ah. Hindi na matay. Oh, shit. Nice. Tinuluyan ko. Atid lang ako, Lods. Atid ko lang si Commander. Kaya muna. Sige tal. Copy ka.